gabi po sa inyong lahat. Tapos na po ang Valentine's Day, ang matatamis na chocolate at cake na ginawa natin. Kaya ngayon po, magpapainit naman po tayo. Gagawa po tayo ngayon ng hot pot gamit ang pork at Napa cabbage. Kaya simulan na po natin. Pero bago po yon, isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa aking channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
hanggang susunod ko pong video, magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!